tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO.
Good morning mga ka-Rangers! Ayan, isa na namang umaga na naman na talagang patapos ng linggo pero bigay todo pa rin ang ating mga storya at mga interesting story ngayong araw. At syempre, ako ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Kaya nga, Papa Pole, ako naman si Shakikay kasama tuwing agahan. At ito ang tambalang Sipaw! na magpapasaya dulot ay good vibes. Siyempre, partner, Yes. we have, again, meron tayong mga bosses ngayon at saka Wow. guests that we will hear their inspiring yet stories of beginnings. At dagdag pa dito, marami pa, no? At marami pang mga kwento at balita ang mapapakinggan ng ating mga ka-ranger at mga manonood ngayon. Dahil ito ang Huwebes Simula! Oo, simula kasi ngayon, July 1. Wow, Kaya ang bilis nga, ang ng bilis. panahon. Oo, mas mabilis din nung... Ay! Ano, hugot na naman? Oo. Wala naman. Yes. Ang point ko lang is that ang sarap na gumising with a new perspective sa Yes, buhay, di ba? oo. Partner, di ba, maraming natatapos, pero marami ding nagsisimula. Oo, sabi nga nila ang pagsisimula, hindi naman na ibig sabihin talagang kailangan it's a new beginning talaga. Minsan, sa bawat pagtatapos, talagang yun ang simula ng isang bagay. Kaya nga, partner, Oo. kaya sa mga car-enders natin, anong tinapos nyo at ano naman yung nilulook forward yung Yes, simulan? oo. Either personal man yan, or relationship with others, or maybe just cutting off toxic people in your lives. Tama naman. Naku, Oo, diba? simulan nyo na yan. Oo. Ayan, bigyan namin kay Lagare. Oo, Talaga. di ba, partner, Oo, na sabi yes. nga din natin na parang we can normalize people or we Yes. can normalize na pwede nating hindi naman unang sagutin yung mga taong yan. You can unfriend them, you can unfollow them in social Oo. accounts kung sa tingin mo hindi na sila vital in your growth and in your learning. Tama. Yun ang dapat mong iprotektahan yung safe space mo. Diba? Lalo na ngayong pandemya, diba? Tama. At, Literal na literal na safe space, safe space, no? oo, yun na nga. At syempre, mamaya pa marami tayong pag-uusapan Yes. na mga guest din natin. It will give us a new way or simula ng mga kanilang advocacies at paano nila sinimulan ang True. kanilang pagtulong sa community. Kaya nga, partner. And ito pa, meron tayong isang guest Wow. that is something na binago ang pagtingin natin sa ating mga kaibigan also that is fighting with their disability. Oh. And hindi kasi siya pagkukulang mga Oo. car rangers. It Yes. was never their hindrance of doing Oo. good for themselves and for others. Yes, ginamit niya ito para maaninag. Ay, Ay! bigyan ko na ng Oo. para maaninag ang kanyang passion ngayong pandemya. Oo, gusto ko yun, partner, maaninag. Oo, maaninag. Talagang beginning. Beginnings, tama naman dyan. At syempre, marami pa yan kaya tumutok lang dito sa ating tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Di ba kanina na pag-usapan natin ang salitang simula? At syempre partner, ikaw naman, ano ang iyong mga sinimulan?
partner, actually, nagsimula ko sa isang scholarship, and shout Wow. out to my classmates na nagluluto ngayon. So, it's something na gusto ko namang simulan ng matagal pa. And we were blessed that we were given the scholarship. So, shout out also to to all the employees and management of one of the school here in Baguio City, na ang gusto naman natin is makapagbigay ng bagong beginning for us, na nabigyan ng scholarship, and also sa mga kaklase ko na talagang gusto yun eh. Ikaw naman, partner, anong sinimulan mo Talagang, recently? wait lang, nangangamoy ko na. Mayroong nangangamoy pagkain pag uwi dito. Oo. Tama naman. Yes. Oo. Ako naman, speaking of simula, nabanggit mo nga, talagang ang simula ngayon is focus sa sarili muna. Ngayon. Ay, Kasi oo. medyo, for the past week, medyo kwan tayo kailangan mo natin ayusin time management ko. Oo, kasi medyo ang dami nating ginawa. Ganap. Kilala mo naman ako. Oo, ang dami nating jack of all trades True. daw And I'm so proud of you, partner, Yes. kasi naman nalalagpasan natin yan. And sana, maibalik na natin, masimulan na natin yung pinakagusto talaga nating mag-workout. Workout! Oo, yan ako pala. No. Ay, meron ka ba? Meron. Meron pa. Ako yung bahala sa tinapay. Yes, Yan. at syempre, at ang ating mga ka-Rangers dyan, kuwan lang po tayo, comment lang kung ano mga sinimulan nyo ngayong pandemya. Truly. At talagang maibibigay talaga natin ang kanilang, babasahin natin mamaya. Ang mga comments nila. And, partner, also, di ba, yung guest natin? Yes, oo. Yan, may sinimulan din sila eh. Oo, ngayong guest natin, ngayong baranggayan segment natin ngayon, talagang buena mano. Wow. Alam mo bakit? Kauna-unahan nating sa Sangguniang Kabataan representative ang sa ating baranggayan. Ang galing naman yan, partner. And I'm so excited to Yes. actually listen to their inspiring stories. Oo. Partner, pakilala mo na. Oo, na ako na Na-excite na ako, Ako kasi din. ang dami at napaka full blast pa rin ang Yes. mga nila ginawa Yes. nilang mga projects. Kaya nga. So, let's welcome our SK Chairman ng Barangay Luwakan Proper, Miss SK Chairman Heidi Grace Balangitan. Hello po. Good morning. Good morning po, Ayun. and mag-aagsapa ka na tayo. Ayan, powerful. Oo. Kaya Good morning, SK Chairman Heidi. Talagang umagang-umaga talagang bumugad sa atin. Napakaganda. Napakaganda ni Mama Heidi. Oo. Yes. Dapat lang, di ba, partner, bubungad sa atin ang new beginnings with new faces. Yes, oo. Siyempre, kabataan ngayon, pag-uusapan natin. Kabataan. Kabataan. Tulad namin. Oo, Ma'am Heidi, siyempre, pag-usapan muna natin. Kuhan muna tayo. Sa kanya muna. As kabataan, bakit po ninyo pumasok sa ganitong lingkod bayan para sa ating barangay? Pagiging SK Chairman. Yes po, unang-una po sa lahat, wala po akong planong pumasok sa SK. Pero tinawag lang din po ako to represent SK dahil wala daw pong tumakbo, kaya binigyan ko po Yes. ng chance. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy, nakita ko po yung pagkukulang din po ng barangay para sa ating mga kabataan. Kaya parang na-inspire din po akong magbigay simula para sa ating mga kabataan dito sa barangay. Wow Wow naman. naman. Alam mo yung feeling na nagsimula siya na parang, syempre, Nai-represent represent lang. lang niya Oo. lang yung barangay. Talagang habang tumatagal, mamahalin mo yung trabaho mo at magstay ka and you will create new perspective, di ba? Na ito talaga yung calling ko. Gets Tama, mo Ma'am yun, Heidi? partner? Oo, gets ko yun, Ma'am Heidi. Tama ba? Yun yung calling ko Yes natin. po, ngayon. sir. Oo nga. Anong turning point po natin kung paano natin na-realize na kailangan tayo ng barangay? Oo, ng barangay. Habang nagtuloy-tuloy po yung mga activities namin dito sa barangay, madami pong mga kabataan ang lumapit at nagbigay po ng kanilang mga suggestions na programs. Wow. At ang dami din po namin nakitaan na may mga potential na mga bata po. Kaya nga, so parang Miss Heidi, sinimulan niyo Oo. po. And ngayon lumaki po yung pagtulong niyo also to our youth. Miss Heidi, ngayong pandemic po, kamusta naman yung tulong na nakukuha natin from our co-youth and to other members in the barangay po? Ngayong pandemya po, noong una po, nagsimula lang po kaming as SK Council, mga 7-8 lang po kaming nagtatrabaho. Hanggang sa nagtuloy-tuloy, madami po kaming mga natawag na mga youth volunteers na na-inspire din po sa amin. Kaya
gusto na rin po nilang sumama sa grupo, kaya ayun po, nagtuloy-tuloy na rin po ang mga programa namin. Wow, talagang todo ang binigay nila. And Mama Heidi, syempre, nung nagsimula ang pandemya, ano ang mga ginawa natin na activities? Nabanggit nyo, ikwento nyo naman po yung relief distribution Oo natin. nga po eh. Nagsimula po ang pandemya, nagkaroon po ng 1 week break ang school. Ang akala po namin 1 week lang po, hanggang sa naging 1 taon na mahigit po. Kaya una po, tinulungan po natin ang ating mga stranded students dito sa ating barangay. Nag-distribute po tayo ng food packs na galing sa city government at galing din po sa kanilang eskwelahan. Sumunod din po dito ang ating pag-distribute at paghakot po sa PFBR papunta dito sa ating barangay ng mga food packs. At aming dinistribute din po ito sa kanilang mga beneficiaryo po nito, and house to house din po. And ang masasabi ko lang po sa experience na yon, sa ganoong bigat ng food pack, ay nakakagaan po ng loob kasi talagang yung ibang pamilya po ay wala na pong makain nung kasagsagan po ng pandemya. Kaya nga. Sinabay na rin po namin ang aming pagtulong sa production po ng home quarantine pass, gupit dito, gupit doon, and distribute din po namin ito sa mga kanya-kanyang mga purok po. And dahil po madami na rin po ang nag-donate po ng mga gulay sa barangay, and sayang naman po kung ma-stock lang po doon, kaya amin pong hinugasan, nirepack at dinistribute po sa mga wala pong pagkain na mga pamilya po dito sa ating barangay. Wow, And talagang... nagtuloy na... Yes, Ma'am Heidi? Yes po. And ayan talaga todo at binigay nila ngayong pandemya. At hindi sila walang oras ang sinayang nila dahil talagang pati paggupit, pati relief goods ginawa nila. And maganda yung partner no na distribute siya ng maayos. And yung mga perishable, hindi din nasasayang kasi na-i-distribute niyo din siya. Miss Heidi, yung experience niyo po sa ganito, how did that empower you and yung mga youth natin to really help more? May mga na-inspire din po kami sa mga ibang institutions and family na meron po silang sobra, and shinare po nila sa ating mga constituents na walang-wala na rin po. Kaya parang kami po yung naging bridge nila para po mabigyan natin ng tulong ang mga nangangailangan po. Kaya nga. Ayan, talagang ang dami, partner, di ba? And Miss Heidi, paano naman yung proseso po ng pagbibigay natin ng care kits? Ano pong laman ng care kits na yon? Parang bago yun. Oo. Gusto ko din makatanggap. Kaya nga. Ay, ng care? Oo, care. Nung care kit. Yan, Ma'am Heidi. Ang ating kabataan care kit ay hygiene kits lang po siya na complete set. And dinagdagan lang din po natin ng mga face mask at saka mga IEC materials na naglalaman po ng mga impormasyon na kailangan na malaman ng ating mga kabataan tungkol sa COVID at tamang wastong paghugas ng kamay. Ayan. Ang aming pag-distribute ng mga yon ay base sa listahan, dahil hindi naman din po lahat ay mabibigyan namin dahil hindi rin po sapat yung budget na nilaan po namin para doon. Kaya naglista po kami ng mga kabataan na nasa mga liblib na lugar dito sa ating barangay. At sila po ang ating binigyan. Talagang hinanap at sinuluksok talaga ng ating barangay skate chairman ang ibang mga kabataan na nasa liblib ng area ng ating Luwakan proper. Actually, Miss Heidi, hindi maliit na bagay. Yes. Malaking bagay yun kasi yung care kit talaga is also a form of education on them. Kasi nga po, minsan ang impormasyon sa kanila ay hindi sapat na nakakapunta, and yung pagbibigay niyo po ng care kits will definitely give them a new learning. And Miss Heidi, share naman natin, partner, yung nila activity about frontliners. Yes, frontliners. Nabanggit nyo na kanina about sopas at pansit. Tama ba? Ang binibigay. Nagutom tuloy ako, Ma'am Heidi. Kwento nyo naman po yung mga binigay nyong tulong naman sa frontliners.
So, ang ating pasopas at papansit sa ating mga frontliners ay nagsimula po nung nagkaroon po ng madaming lockdowns dito sa Luacan proper. And di na po kami nagdalawang isip na magluto po ng pansit at sopas para sa kanila. Isang way na rin po namin ng pagpapakita ng pasasalamat at pagbigay ng lakas sa kanila sa trabaho at serbisyo na binibigay nila sa ating barangay. Tama naman na talagang kahit sa maliit na bagay, talagang pwede nating maibigay yung malaking parte sa pagtulong at bayanihan. Kaya nga, partner. And Ma'am Heidi, parang sa susunod na may pansitan, pwede ba kaming sumali dyan? Yes. Pero hindi po tagaluto. Ano po kami kain. Kumain. Yes. Ma'am Heidi, syempre, talagang hindi napapagod, no? Oo, Ang hindi. ating SK ng Luacan proper. Talagang tulad natin, hindi tayo napapagod. At syempre, meron pa kayong ginawan ko na. Lalo ngayon, kailangan ng blood donation. Kailan at saan po nangyari ito? Ang ating blood donation din po ay nung last year and this year din po, dahil po nangangailangan po ang ating mga health institutions ng dugo, nagkukulang din po sila. Kaya tinap po kami ni SK Federation Baguio para magkaroon po ng SK Blood Olympics last year. At kami pong SK at mga kasama nating youth volunteers ay nag-donate din po dito. And ngayong taon din po, nagkaroon tayo ng blood donation drive dito sa Purok Ungasan, dito lang din po sa ating barangay, upang hinikayat ulit muli natin ang ating mga kabataan na mag-donate ng kanilang dugo. Wow naman. wow, Kasi, Miss Heidi, when we had an interview with the Red Cross Baguio po, yun po yung sinabi nila na youth po yung tinatap nila ngayon to donate blood. Ngayon, partner, kakabaksin lang po kasi namin, Miss Heidi, kaya hindi pa po kami pwedeng mag-donate for the meantime. Pero after po niyan, Miss Heidi, meron pa since na... Arangkada mo na yan, partner. Marami silang projects. Kaya, Miss Heidi, narinig ko rin kasi si partner mahilig tong mag-paint. Yes. And nagkaroon po kayo ng advocacy about that. Share Yes, nyo naman Linggo ng Kabataan. Wow. Tama ba? Wow. Oo. Share nyo naman sa amin, Miss Heidi. Noong nung celebration din naman po ng ating Linggo ng Kabataan, nagkaroon tayo ng iba't ibang activities para sa ating mga kabataan. And unang-una, nagkaroon tayo ng Anong Say Mo, Ipinta Mo poster making contest. Isang way namin ito para hikayatin ang ating mga young artists dito sa ating barangay. And ang ating first placer na si Kiara ay nanalo po sa ating district and city level. Ayan. At saka, sinunod din natin dito ang ating Battle of the Brains, kung saan tinawag natin ang mga matatalino, mga kabataan dito sa ating barangay na magpasiklaban sa kanilang stock knowledge po. Wow naman. At talagang bigay todo, talagang kahit pandemya, talagang dapat meron pa rin yung social and Psychosocial. Yes, psychosocial development ng ating mga kabataan. Kaya nga. Miss Heidi, flex ko lang. Si partner may nakalaban na. Feeling ko nakalaban ko yung representative ata ninyo. Kasi ako yung representative ata ng district namin ng military cut-off. Pero kami, hindi ako online. Doon ako mismo sa City Hall mismo. Yes. Partner? Physical na poster making. Nakita ko yung representative nila sa online kasi talagang sabay yung in-announce. Yes, congratulations. Pares kami first place. Wow, nasa na yung sopas ko, partner? Yan. Di ba tama ba, Ma'am Heidi? Per representative yan district? Yes po. Oo, yun na, di ba? Wow, congratulations to those who won. And congratulations, partner. Matitikman ko din ang sopas na yan. Yes. Napaka-supportive, no? Talagang ang SK nila, talagang pati yung pambato nila, talagang todo suporta. Kaya nga. And talagang powerful yung mga advocacy nila for the youth. Miss Heidi, ano pa yung mga activities natin na nakalatag for the rest of the future? Or of the month po? For the rest of the month naman po, for the meantime po, ang ating SK kasama ang ating mga SK Kagawad ay ina-update po ang ating database about para dun sa mga ating kabataan master list. Kailangan din natin malaman kung ilan ang lalaki, ilan ang babae, ilan ang mga kasama sa LGBTQ community, ilan po ang PWD sa atin na kabataan and so on, para naman po malaman natin kung ano yung direct na kailangan ng ating mga kabataan. At mabigay natin yung full service para sa kanila po.
Wow, talagang nagulat ako pero ang galing. Opo. Kasi na-acknowledge nyo lahat. Lahat. Babae, lalaki, Okay, LGBT, LGBT, and PWD. So talagang you're prioritizing and focusing doon sa kailangan talaga ng specific kabataan na yon. Kabataan. Wow, talagang tumas balahibo ko doon Kaya Mama nga Heidi. kami din, Miss Heidi, kasi it's a pressing issue kasi Yes. ngayon, and thank you for acknowledging the people, the community, so much more that you're empowering them because you're the youth, and sabi nga nila na partner, and Yes. the famous quote, di ba, partner? Kabataan ng pag-asa ng bayan. And nakikita Yes. natin yan with your advocacies, Oo. Miss Heidi. And Miss Heidi, ngayon naman po, meron ba tayong hinihinging tulong for our SK ng Barangay Luwakan proper? Sa ngayon po, hinihikayat pa po lalo namin ng ating mga kabataan na sa kanilang participation and cooperation sa ating mga youth leaders, ang ating mga SK kasi madami pa pong nakalatag na programa para sa inyo. And gusto naman din po namin tumulong sa inyo, kaya naman po wag na pong magpatumpik-tumpik pa, sumali na sa ating mga programa at mga seminar dahil mas makakatulong po ito sa inyo. Tama naman na SK Chairman Heidi. Ma'am Heidi din, dagdag pa dito, talagang nalalapit na ang eleksyon. Oo nga. Ano naman ang ginawa po ninyo na, syempre, assistance para sa ating mga kabataan? Talagang sila ang pangunahin at dapat ma-educate about it sa eleksyon. Yes, Ma'am Heidi, ano pong ginawa po natin for part natin to help the election process in sa pagrehistro? Ang ating SK naman po ay nagbigay ng assistance sa ating mga youth, and hindi lang po sa ating mga youth, sa ating mga seniors po, since ang COMELEC po ay nagbigay ng bagong proseso ng voters registration which is online, and kaya naman tayo ay nagbigay ng assistance through online. Print natin ang mga na-encode na mga information ng ating mga newly registered voters, and sa kanila ito ipupunta sa COMELEC, kung saan mabilis na lamang po ang proseso doon. Wow. Wow. Kaya nga, Miss Heidi, yun pa yung isang bagong platform kasi ng COMELEC ngayon. And thank you kasi sa tulong na yan, may encourage lahat na talagang mag-register. Pero Miss Heidi, on that per se, yung pagre-register, ano yung mga challenges na na-encounter natin? Yes, oo. Unang-una po, internet po. Oo. Hindi po ganun kalakas ang internet sa ating mga barangay. Pero po, ang naging problema din po ay ang mga ibang voters, mga naka-register na po and magta-transfer po dito sa ating barangay. Ayan, talagang, syempre, ilan, sa tingin niyo po, approximately, parang, estimate niyo po, ilan po ang mga kabataan dyan sa Luwakan na proper natin? Wala pa po kaming Yes. proper database since may mga kabataan tayo na ayaw po magpa-interview. Pero approximately mga nasa 3 to 4K po ang mga ating kabataan dito sa barangay. Oo. Madami-dami din yun, no? Oo, Na talagang to have part sa registration ng voters, talagang malaking tulong yon sa pagbabago ng ating bansa sa eleksyon, di ba? Kaya nga. And yung nga sa ganong paraan, Miss Heidi, sana matignan din natin, maybe we can check on COMELEC, or maybe, kasi Miss Heidi, ang isa sa platform ng COMELEC is to provide kasi a tablet ba yun, partner? Yes. Na natutulong para for the registration. So maybe we can check on that with COMELEC. Baka mabigyan tayo ng tulong para mapadali yung pagre-rehistro nyo ng voters. And Miss Heidi, sa ano naman po, can we now, yung sa vaccination po sa inyo, alam po ba natin, may current data po ba tayo sa vaccination percentage natin? For now po, siguro po nasa mga 50% pa lang po. And hindi pa po lahat ng ating workforce ay nakapag-vaccine na po. Vaccine na? At dagdag pa dito, syempre may mga kabataan tayo na sa category A3. Syempre, kwan din natin yan, fino-focus din natin. May mga kwan din po tayo na encounter at tumutulong din tayo sa mga ganitong mga activities. Yes po, hinihikayat po natin ng ating mga kabataan na meron din po yung mga link
pag kayo po ay vaccinated, ay pwede pong iling sa ating mga kapamilya sa ating bahay po. Oo, ayun. At speaking of tulong kanina, napag-usapan rin pagtulong, ano naman yung ginawa niyong tulong? Kasi may tupad program din po kayo dyan, di ba? Ma'am Heidi? Yes po, regarding po sa ating Youth Tupad, dahil po nagkakaroon din po ng malaking number po ng cases ng dengue dito sa ating barangay. Kaya mas binigyan po namin ng importansya ang ating kapaligiran. Kaya kasama po ang ating mga SK at ang ating mga youth volunteers, tayo po ay naglinis sa mga iba't ibang sulok ng purok dito sa mga purok natin. Kaya para naman po mabawasan ang mga dumi and mga pwedeng pag-itlogan po ng mga lamok po. Talagang bigay todo lalo na ngayon, no? Dengue Awareness Month, tama ba? Yes, Or last yun, June. Yes, June. Kasi July na nga Yes, pala. July na pala ngayon. July 1 simula. Oo. Ang daming mga pagsisimulang mga advocacy na ma-inspire ating mga ka-rangers na simulan din ang kanilang parte sa pagtulong ng community. Ma'am Heidi, meron po ba tayong gustong pasalamatan at dito sa ating mga activities at sa inyong barangay? Yes po, unang-una sa lahat po, thank you po RNG Luzon for featuring SK Luwakan proper. And nagpapasalamat po ako sa ating mga SK Kagawads, SK Youth Volunteers at ang ating barangay sa sama-samang pagtulong at pagbuhay sa isa't isa ngayong pandemya, lalo na po at pagod po everyday ang ating mga workforce po. Maraming salamat din po sa ating SK Federation Baguio. Wow, oo. Marami at naka-inspire ang ginawa ni Mama SK Chairman Heidi. Talagang sabi niya, sinimulan niya na parang nirepresentan niya lang ang barangay. Minsan habang tumatagal, napapamahal ka. Ay, hugot! And sa tingin ko, Miss Heidi, yung platform and advocacy niyo po kasi talaga ay hindi maliit na bagay. Napakalaking bagay po niyan pagsisimula ng care kits, paglilinis ng environment, and nagpo-progress yan into something better na nakikita ng other youth as well. So thank you for inspiring us ni partner. Youth pa ba ako? And also the rest of the community. Alam mo yung mapapansin mo kay Mama Heidi talaga, yung passion talaga. Ayan, maraming salamat. Have a great day. SK Chairman ng Barangay Luwakan Proper, Ma'am Heidi Grace Balangitan. Ay, ingat po kayo. Thank you din po and God bless po. Ayan. Thank you po. Partner, talagang ang dami nating nakuwang mga projects at innovative ideas kay SK Chairman Heidi. At talagang, sabi ko nga, mapapansin mo sa ngiti niya, sa aura niya, na talagang passion niya at todo ang bigay niya sa ating barangay. And laging genuine yung kindness and yung effort niya, partner. Kasi hindi lang kasi siya focus sa isa lang na community, orientation. Lahat ng segments is sinasama nila. So sa mga kabataan out there in Luwakan Proper, you are very lucky to have her as someone that you look into and you magandang ehemplo para sa inyo. So to our youth out there, marami tayong magagawa for our community. At sakto, not only lucky, but blessed. Diba? Oo, talagang bigay todo ang ating mga officials at SK Sangguniang Kabataan dyan sa Barangay Luwakan Proper. At ito na naman, isang barangayan ang natapos ngayong araw na talagang bigay todo ang kanilang serbisyo para sa bayan. Kaya nga. Pero partner, may tanong ako. Yes. Baka pwede ka na. Pwede na, baka pwede na. Well, si Ma'am Heidi, nirepresent niya lang ang ating barangay. Talagang napamahal niya. Paano pa kaya ako? Feeling ko, partner, yun yung hinahanap nating motivation. Yes. Oo nga, baka partner, simula na ito. Hello po, Barangay Military ka. Baka partner, ito na yung simula ng isang pintuan para sa'yo. And supportado kami from the family. And syempre, speaking of support, we wanted to say thank you to our viewers all over. Ayan, pasadahan natin. Partner from Abra, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. We also have from Indang, Cavite. And of course, locally dito sa Baguio and La Trinidad. At ayan na nga, ito. Ala, ang dami. Ayan, si Hema Yano Quedsolan, Christian Zamora, sabi niya, good morning, Papa P and Ate Sheki. Don't forget to smile. Ayan, smile. Smile. Ayan, at syempre kay Rain Gayaw, ayan. Hello po, Ma'am Sheki daw. Hello, good morning, Sir Rain.
Yan ang, punta kami sa City Hall mamaya. Yes, sa kantina. See you dyan. Maghanap kami ng sopas. Hanapin mo kami kung feeling ko magbabantay na siya sa pintuan. Ay, Diyos ko. Yes, at syempre andyan ang ating mga Hong Kong Rangers. Hong Kong Rangers talaga. Oo, gusto ko yun. Hello mga Hong Kong Rangers. Ayan sila, Brenda Tulyok Baldoza, Billy Joe Tulyok, sina ating Merrily Agbayani, tama? Agbayani season. At syempre, of course, our Twitter spaces talaga with their advocacies, Team Papaitan at Daily Ayuda. Wow, parang pagkain na naman yung naririnig ko, partner. Dapat hindi papahuli ang ating mga sponsors, partner, no? Andyan na ang Katia Liz, Yuzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Layman Hotel, Lorma Medical Center, Loves Cafe, Yan ang balita ngayon, Mega Tower, My Manox, NGCP, Pines Estate Gaming Corporation, Studio Coffee, and of course, Tanggalang Aw sa Pau. Ayan, simula liniment hanggang your supplement. Kaya nga, talagang partner, ibibigay nila ang mga quality products ng Aldrich Corporation. Kaya nga, and hindi pa lang limited dyan. They also have RoboCoff for adults and kids that is safe for our body. At lalo na sa ating mga couples dyan, ang kanilang toro, hindi lang pang lalaki, pang babae din. Oo, din. From umaga hanggang gabi. Madaling araw. Pwede in between. Bigay todo. At syempre, ayan na nga. It's all about, ito ang Huwebes Simula. Talaga, tama it's all naman. about simula. Ang daming pagsisimula ang dapat nating pag-usapan mamaya. Di ba? Kaya nga. Natapos na ang mga sinimulang proyekto ng ating barangayan. Oo nga, partner. And tutok lang kasi we still have more for this day, mga car-enders. Kaya tumutok lang dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pow! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. 5 hijacker patay sa pakipagbarilan sa mga pulis ng Benguet. Narito ang balita ni Dobby de Guzman. Hating gabi kanina, sinalubong ng 5 armadong lalaki na sakay ng SUV ang truck na ito sa La Trinidad, Benguet. Tinutukan ng driver saka pinasakay sa SUV. 2 naman sa mga hijacker ay sumakay sa truck at sinundan ang SUV. Pagdating sa Longlong Road, pinakawalan ang driver. Agad nagsumbong sa La Trinidad Police Station ang driver na hindi muna kinilala ng mga pulis para sa kanyang proteksyon. Bandang alauna, meron nag-report sa ating kapulisan sa La Trinidad NPS na may na-hijack. At ito namang pagka-report na ito na kagad na na-hijack, nag-conduct ng flash alarm o naglabas ng flash alarm yung ating Tactical Operation Center. At fortunately, dito sa bandang Taloy Sur, nakita natin na dito nagkaroon ng dito sila nagpang-abot. Naging maingat ang mga pulis dahil armado ang mga suspect. Bandang 3:00 ng madaling araw kanina nang makasalubong ng mga nagpapatrolyang operatiba ng Tuba Police at mga operatiba ng Highway Patrol Group ang SUV na ito. Sa bandang likuran ng SUV na ito ay ang 6-wheeler truck na una nang napaulat na na-hijack sa La Trinidad, Benguet bandang 1:00 ng madaling araw. Pinatigil sila ng otoridad pero hindi sila tumalima. Ang sumunod, ang pag-alingaw-ngaw ng putukan at ang resulta, ang mga nakahandusay na mapinaghihinalaang karnapper. Dead on the spot ang 5 dahil sa tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sumadsad sa concrete barrier ang truck. Rumampas sa gilid at bukas ang lahat ng pintuan ng SUV. Nagkalat ang mga pasyon ng bala. 4 na short at 1 long firearm ang nakuha sa kanila. 2 naman ang nakasuot ng uniforme ng pulis. Pa naman is tinitingnan pa natin kung pulis ba talaga itong 2 ito. So pero yung initial assessment natin, the way they wear their uniform, hindi naman talaga properly. At saka yung isa naka-SAR uniform, wala namang directive na mag-SAR uniform ngayon kasi wala namang bagyo dito sa AOR natin o walang kalamidad. Para kay Colonel Rene Pasiwen, malaki itong accomplishment ng Benguet Police. At ang higit niyang ipinagpapasalamat, walang nasugatan sa kanilang hanay. Pagka hindi kasi natin na-check ito ko agad-agad, it might spread. Hindi lang siguro dito sa Cordillera o sa Benguet. Kaya good na na-intercept na itong mga grupo na ito. Inaalam pa ng mga pulis kung ang SUV na gamit ng 5 ay nakaw din dahil wala itong plate number. Para sa kaugnay na balitang ito, pagkakakilanlan ng mga biniberipikanan nito ang mga suspect. Narito ang karagdagang detalye ni Charles Nicolimon. Sinuring mabuti ng SOCO ang mga bangkay ng mga suspect ng hijacking sa Taloy Sur, Tuba, Benguet. Bawat tattoo sa katawan, pagkakakilanlan at mukha ay kinunan.
Hanggang sa ngayon kasi, blanco pa ang motibo sa pangyayari. Sa 5 napatay, 2 dito ay nakasuot ng uniforme ng pulis at meron ding ID. Kasi yung 2 dito naka-uniform ng pulis, though yung uniform nila, the way they wear the uniform, hindi naman talaga properly. So kung makita natin, may tattoo ito at saka yung belt na ginagamit na hindi pang pulis. Kaya we are still verifying kung pulis ba talaga itong 2 na ito. At yung isa naka-SAR uniform, wala naman directive na mag-SAR uniform ngayong araw na ito o di kaya kahapon. At ang SAR uniform naman ay ginagamit lang natin tuwing may kalamidad, may bagyo o may mga responde na search and rescue operation. So ito yung 2 pulis na 2 suspect na naka-uniform ng pulis, bine-verify pa natin kung totoong pulis ba talaga sila. Sa pag-usisa pa ng SOCO, napansin na mula sa 5 suspect, 3 sa kanila ay magkakapareho ng tattoo sa kamay. Indikasyon na magkakakilala ang mga ito o kaya nasa iisang grupo. Nagkalat din ang mga basyo ng bala sa kalsada at iba't ibang kalibre ng baril. Oo, basta sana yung distansya ng baril from the yung the way they operate, kasi may semblance ng organization, parang hindi natin siguro subject for validation, pero parang napaka-organisado. Merong mga armado ng baril at talagang madaling araw tumitira. Pero so far naman, this is the first incident na this year na nangyari dito sa Procordillera. Meron tayong concern, meron tayong according dun sa ating SOCO, merong 4 na short firearm at saka isang long firearm. At itong mga firearm na to ay subject for ballistic examination pa. May pangalan na ng mga suspect ang mga pulis pero minabuti na wag munang isapubliko ang mga ito habang patuloy ang kanilang isinasagawang beripikasyon. Inaalam din kung miyembro ang mga ito ng carnapping syndicate na nag-ooperate sa Luzon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Restricted travel policy patuloy na pinapatupad sa Kalinga. Narito naman ang balita ni Myra Wallis. Pinasalamatan ni Kalinga Governor Ferdinand Tuban ang mga residente dahil sa patuloy na kooperasyon para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Anya, patuloy nilang poprotektahan ang lalawigan at mananatili ang restricted travel policy. Nasa Modified General Community Quarantine ang lalawigan mula bukas hanggang sa katapusan ng Hulyo. Kailangan pa rin kumuha ng mga travel document kung mananatili sa labas o sa loob ng Kalinga ang mga dayo sa loob ng mahigit 72 oras. Paalala rin ang patuloy na pagsunod sa minimum health and safety protocols. Nasa 66 ang aktibong kaso ngayon ng COVID-19 sa Kalinga. Base sa report ng Provincial Health Office, ang bayan ng Lubuagan ay kabilang sa high-risk epidemic level. Ang Rizal at Tabuk City ay kabilang sa low-risk epidemic level, habang ang Balbalan, Pasil, Pinukpok, Tanudan at Tinglayan ay nasa minimal risk level para sa buwan ng Hunyo. Labis naman ang tuwa ng nurse na si Love Rain Panganiban mula Nalbuan, Likuan, Baay, Abra matapos niyang tulungan ang na-stroke na pasyente galing Saudi Arabia. Ang nasabing pasyente ay tubong Negros Occidental at kabilang sa 300 repatriated overseas Filipino workers na meron ng exit visa. 10 oras binantayan at inalagaan ni Panganiban ang pasyente sa loob ng eroplano. 2 taong nagtrabaho si Panganiban sa government hospital sa Saudi Arabia. Naisipan nitong umuwi na ng Pilipinas dahil mas gusto niyang pagsilbihan ang mga kababayan. Personal namang binisita ni na Congressman Eric Yap at Governor Melchor Diclas ang mga magsasaka sa Kapangan, Benguet. Nabigyan ng mga magsasaka ng tig 5,000 pisong ayuda. Nangako ang mambabatas na tuloy-tuloy ang ganitong pagtulong sa mga residente. Mas mapapabilis na ang pagresponde ng Besao District Hospital dahil sa bagong ambulansya na kaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Mountain Province. Donasyon ito ng Pitmaster Foundation. Myra Wallis para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita,
bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Balduzan ng Morning Balita ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. For Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Ito ang Huwebes Simula. Ayan, talagang pagsisimula ng iba't ibang bagay ang ating mapapanood ngayong araw. Kaya kanina nasimula na natin, di ba? Simula ng mga advocacy ng mga project ng barangayan. For the youth, kaya nga, and mga car rangers, hindi yan dyan natitigil ang mga beginnings or simula. And partner, dun sa Morning Balita kanina, marami na namang nagsimulang advocacy on preventing crimes, no? Oo, dyan, todo suporta at pagbabantay ang ating opisyalis. Yes naman. And so we have one more amazing guest for this morning, mga car Na-excite na ako. Ipakilala mo na yan. Kaya nga, partner, we have on the line Miss Ruby Gon, and she is known to be the blind gardener of Baguio. Hello po. Good morning. Good morning po. Hi, Ma'am Shikina. And Papa P, blessed July morning po sa inyo and to all your viewers and listeners. Good morning po. Ayan, good morning po. Talagang sinimulan natin ang July 1 natin sa isang inspiring na tao, si Mama Ruby Gaina. Kaya nga. And Miss Ruby, we wanted to know, how did you become known as the blind gardener? Actually, because of my passion for gardening, they always called me the blind gardener. Pero when the pandemic broke, actually it was Sir Edong Carta who introduced me to the world as the blind gardener of Baguio. Ayan na talagang doon pala nagsimula ang ating blind gardener na si Mama Ruby Gaina. Ma'am Ruby, paano nyo naman po nahiligan ang ganitong passion sa pagtatanim at pagiging plantita? Lumaki po ako na yan po talaga ang passion ko. My mom and I, nung bata pa ako, yan po talaga ang hilig namin. So, I learned from my mom and then it became, I can call it, it became an addiction po. So, here I am. We propagate plants and we sell them as fundraising para sa projects po namin for the blind gardeners team. Wow, talagang good addiction yon. Tama, Good, partner? exactly. Good example of good addiction ng pagpaplantita sa pagtatanim. Partner? And Ma'am Ruby, bakit gano'n? Ako din, I'm growing with my mom as a plantita, pero hindi ko na-adapt. So, Ma'am, pagiging green thumb. Magiging green thumb. Miss Ruby, with being for this advocacy, ano yung mga activities na nasimulan natin? Last year po, we started with foot rug weaving competition for the visually impaired. And then we did macrame. We taught them how to do macrame. And then urban gardening 101. And then for their pangkabuhayan,
We taught them dishwashing, detergent making, popcorn making, and then this past March, singing competition po, solo amateur singing competition, mga visually impaired. And then we are coming up for the second food truck weaving competition on August. Wow. May marami-rami na po tayong projects. Yes. At syempre po, Mama Ruby, napag-usapan natin ang mga pag-advocacy nyo sa plants. Ano po yung mga kwan po natin, mission and vision natin ngayon sa ating advocacies? Ang vision po natin ngayon is, or even before, is to boost the morale of the mga visually impaired because nga po itong pandemic. And then we awarded them per group, we awarded them po pangkabuhayan, livelihood projects for sustainable pangkabuhayan po nila. So we have, I think, 7 groups of Baguio and Benguet. Wow. Kaya nga. Not just limited here in Baguio but in Benguet as well. Miss Ruby, also, we wanted to ask naman, ano yung tulong na kailangan natin for our blind community, as you've mentioned that you vision for this to be helping them as well? We need more support for the visually impaired and also for the PWDs. Marami po kaming ideas and want projects, pero we are limited financially. So if anybody wants to join us, be on board sa team ng Blind Gardener, we would so much appreciate it po. Wow, opo. At nabanggit nyo na po sa mga blind at PWD natin. Maraming curious po sa ating mga viewers and RNG. Paano po ang isang blind gardener ang sa kanyang pagtatanim tulad po ninyo? Ano pong ginagawa niyo? Nakikiramdam po or dama ang ginagamit po ninyo? Naku, that's a regular question po yan sa akin. Pero because of the hilig ko yata, and I use my hands kasi. So I just love gardening. Tapos I have help naman yung pinsan ko. Sila ang nagbabantay because we have to watch for pests ng garden. So sila ang mga mata ko, and I do the planting. Pero mostly po sa kamay. Oo. So, gamit lang yung pangdama at senses talaga. Kung passion mo talaga, hahanap din ang universe to help you with your passion. Kung talagang determinado ka gawin ito, di ba, partner? Kaya nga, partner. At kitang-kita nga sa kanyang background, talaga nga ang daming halaman. Kaya nga. Miss Ruby, baka naman pwede namin kayong dalawin dyan. At we will bring our scissors. Yes. Charot. Scissors and our, syempre, camera para magpa-picture. And Miss Ruby, with the gardening community ngayon, how do you encourage po those that are in the blind community to find their passion into gardening or other activities? Actually po, we did a gardening 101. We introduced gardening sa mga visually impaired, and some of them fell in love with gardening. There's one group in Tadyangan na talagang na-inspire sila sa gardening 101 namin. And wish ko lang po, since nag-umpisa na itong plantito, I hope it will continue. So, it's just so much a better world to live in pagka marami tayong greens for our oxygen. Ayan, at talagang ang kanilang ginagawa is not only for passion nila, nakakuha pa sila ng advocacy nila at pangkabuhayan pa at education pa. Oo, talagang dami, Ma'am Ruby, ang gusto nyong ibigay sa ating community. Syempre, speaking of ating plantito din or paghahalaman, ano po ang benefit nito ngayong pandemya? Anong tulong nito? Dako, nakakatanggal po ng stress for one. And then it oxygenates the air. For better breathing, and marami pong benefits eh. If it's only for if you plant ornamental plants, ornamental gardening, it's good for therapy. And if dagdagan po naman ninyo ng edibles like herbs, it's very good naman for your kitchen.
So marami pong benefits ang gardening talaga. Lalo na po talagang nauso din po urban gardening na kung saan sa kanilang bakuran kahit syempre kahit sa urban areas kahit wala silang sariling lupa, ano po yung mga pwede nilang gawin na kapag sa mga buildings or ano pa nilang pwedeng gawin na gardening? Container gardening po. I suggest container gardening and i-recycle po ninyo yung mga lalagyan ninyo ng mga soy sauce, mga malalaking mga lata na pwedeng pagtaniman. And ang secret lang naman po really sa gardening is use good soil. Oo. Nabanggit din ni Ma'am Ruby talagang you need to be maging innovative sa pag-recycle. Inspire them naman po, Ma'am Ruby, about po sa mga, syempre nabanggit niyo po recycling naman na way nila. Can you please ulit po the question? Inspire our viewers naman po na magpunta sa pagre-recycling naman. Nabanggit niyo po kasi kanina, you need to recycle mga plastic bottles or lata na pwede nilang gamitin kahit wala silang sariling space or bakuran. Opo, marami pong designs na pwedeng gawin ng kunwari used plastic containers na mga soy sauce, mga vinegar. You can even connect them together as plant hangers. And then, sa mga seedling po, kunwari mga seeds ng calamansi or any fruit trees, if you plant them in cans, pag ready na po sila i-transplant, you can put them in the ground with the can. Kasi pag na-deteriorate na po yung can, yun na po ang magiging plus na abono niya. Kaya nga po, that's one way for us to help the environment as well. Ms. Ruby, you've mentioned earlier that you are propagating plants. I am curious personally, do you sell those plants po? Yes po, we propagate them and then we sell them for fundraising. And then whatever we whatever we collect, yun po ang ginagamit namin for our projects for our mga visually impaired, kunwari like the upcoming competition on August, that's what we will be using po. Ang dagdag. Yes. Ma'am Ruby, ikwento nyo naman po yung mga past fundraising nyo na nangyari. Para gusto namin mapakinggan din. Mostly po is, eto nga, nagbebenta kami ng mga plants, macrame, yung mga tinuro namin na macrame sa mga visually impaired, yun po ang ibang binibenta namin for fundraising. Mga ganun po lang ang mga projects namin. Ito po ang macrame. This is what we introduced to them visually impaired, and now they make it and sell them as part of their pangkabuhayan. Ito po na macrame is for indoor, and we also make for outdoor. So, pwede yan. For indoor and outdoor. Oo, fundraising talaga nila. Wow, napakagaling advocacy nyo, Ma'am Ruby. And, Ma'am Ruby, may grupo po ba yan? Or grupo po ba kayo to help itong mga fundraising? Opo, Team Blind Gardener po. And we have support from other groups. I so appreciate na itong mga teammates ko and supporters because tuwing may fundraising kami or projects, they are so eager and so I so appreciate them. Ayun, talagang bigay todo si Ma'am Ruby sa kanyang advocacy sa paghahalaman. Na hindi natin alam, no? Sa paghahalaman pala, talagang pwede na tayong makatulong din sa community. Yes, that's just one way to help. Yes. And yun nga, it's a fundraising activity. So sa mga car rangers natin that is very open with this kind of advocacy, you can definitely get in touch with Ms. Ruby. Ms. Ruby, we wanted to know where can our rangers buy your flowers and also your social media? Opo. And help the fundraising din ninyo. You can contact me po sa FB. It's the Blind Gardener of Baguio. And ang mga plant sale po namin, we post it there. We will be probably having a plant sale. I will see if we might have it this weekend or next weekend. And the address po, we will be posting it on the Blind Gardeners FB page po.
Wow. At syempre ngayong pandemya, umuusod din ng iba pa ibang strategy to sell plants. Nag-online selling din po ba tayo? Pa-live po tayo po ba, Ma'am Ruby? Meron po kaming mga partners na sila po ang nagla-live selling for me. Kukunin po nila yung tanim dito, tapos dadalhin nila dun sa nagla-live selling, tapos binebenta po nila for us, and then ibabalik nila yung pinagbentahan. We can offer our services, Ma'am Ruby. Ila-live po namin Oo, dito. pwede. If you want po, we can help also for your fundraising. Kahit sa ganong paraan po Naka-display po dito, pwede yun. Kasi kulang po ata kami ng halaman dito, na partner. Para Kasi, kung sakali. Pwede yun, Ma'am Ruby. Pwede tayo magtulungan about that para meron tayo ditong halaman na kung saan after the show, pwede naming i-introduce sa mga viewers natin kung sino may gusto ng halaman na yun na naka-display dito sa harap namin. Pwede yun, Ma'am Ruby, di ba? Pwede na rin po si partner, i-display ko na rin po, Ma'am. Maganda yun, no? Good idea. At syempre, lastly, it's all about Webes Simula ngayon. Sa mga nagsisimula ngayon na mga plantitos and naghahanap ng kanilang passion, ano po ang gusto nyong inspiring message para sa kanila? You research po kayo. When you plant, like I said earlier, kailangan maganda po yung soil ninyo and kung ano po ang gusto ng plants ninyo, kasi not all plants like the sun. Some plants like part shade, part sun, some like filtered light. Kaya maganda po ang gardening. You just have to study and learn what your plant likes. Tapos, when you collect plants, you start from one variety. Kunwari mayana. Magmayana ka muna. Learn the mayana. And then you can move on to other collection. Wow. Yes, ayan na talagang dapat natin intindihan mga sinabi na inspiring message ng ating blind gardener ng Baguio na si Ma'am Ruby Gan. Partner? Ayun, meron po ba tayong gustong pasalamatan, Miss Ruby? Yes po. Thank you po sa inyo for having me as your guest. And thank you po sa aking mga teammates. They're always willing and energetic. They all have their unspoken duties. And yes, all our supporters. Thank you very much po to my family na very supportive. I thank you very much. And God bless po to everybody. Ang projects po ng Blind Gardener, I will end it by saying, to God be the glory po. Ayun, talagang maraming salamat din, Ma'am Ruby Gan, for sa pagsisimula ng mga ganitong mga advocacy natin. At na-inspire kami. Hindi lang kami, kundi mga ka-rangers na nanonood sa atin. Kaya nga, Ma'am Ruby, thank you so much for your time and thank you and God bless with your kind heart po and good soul. Yan, padayon po sa inyong serbisyo para sa ating komunidad. Thank you very much and you're welcome. Ayan na kanina ay ngayon talaga ang dami nating napag-usapan about pagsisimula, di ba? Kasi ito ang Webes Simula. At kanina napag-usapan natin yung simulang advocacy naman ng ating barangayan. Ngayon naman mga simulang projects naman at advocacy sa using lang halaman ni Ma'am Ruby Gan. And aside from that, lumaki kasi yung simpleng pagsisimula nila. So sa mga car-rangers natin dyan na nag-iisip na simula ng isang bagay, this is the day for you to do it. This is the time for you to do it. No, partner? Baka ikaw may gusto ka simulan, ha? At hindi lang sa paghalaman, marami pang bagay, di ba? Marami aspeto sa pagsusulat, sa pagluluto tulad mo, di ba? Partner! At marami pang ibang pwede mong gawin, lalo na ngayong pandemya. It's all about, it's a game of realizations. Diba? Sabi nga nila, we reskill ourselves. And hindi pa yan natatapos kasi mga car-rangers, simula ng pagtaas ng turista dito sa Baguio City, marami din ang nakinabang at maririnig natin ang boses ng iba sa kanila. Kaya samahan nyo pa rin kami at huwag kayong bibitaw dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Ayan na, talagang ang dami nating napakinggan at ngayong July 1 na talagang simula ng mga bago nating mga advocacies at mga pananaw. Di ba, partner? Kaya nga, partner. And hindi lang nagsimula sa 2 amazing guests natin yan. Hindi pa tayo natatapos kasi meron din tayong guest. Pero yung mga guest natin, boses naman nila, yung pinakabida ngayon. Sino kaya yung mga yan? Talagang nakaka-excite ng pakinggan ang kanilang mga boses. Kaya nga, partner, dahil dito sa One Voice, bida ang boses ng masa. Mga ka-Rangers, andito ako sa isa sa pinakapamosong tourism attraction at tinatawag nilang Mother of All Parks, Burnham Park. Ngayon, maririnig natin ang boses ng ating mga vendors and mga concessionaires dahil dito sa One Voice, bida ang boses ni Juan. Medyo okay naman na po, ma'am. For the past 2 weeks, ma'am, meron na rin po mga pumapasok na turista. Kahit pa paano, ma'am, meron na rin po silang at least yung medyo naluwagan na po ni Mayor yung mga pagpasok po ng mga turista. Kaya marami na rin po nakakaakyat. Pero hindi pa rin ganun karami, ma'am. By terms of percentage, magkano po yung tinaas niya? Mga 20% pa lang, ma'am. Yung mga itinaas niya ngayon, yung na-obserbahan namin. 20% pa rin. 20%? Opo. Sir, ano po yung schedule po? Yan po, ma'am, para sa amin po, sa aming mga Pelprods or sa lahat po. Nagpapasalamat din po kami kasi yun po, medyo nakabalik po kami. Yun nga lang, hindi po every day or every other day po. Once a week or twice a week po kami na nakaka-duty dito dahil sa dami po namin. So, yung sakita naman po namin, hindi pa naman totally na maayos. Pero, ang importante po, mayroon po kaming konting kinikita para sa pang-araw-araw. Ayan, sa lahat naman po kami kumikita, pero hindi siya malaki. Yung kon namin dito, nagpapasalamat kami at nakabalik kami dito sa Burnham Park. Pero talagang sa nangyari sa pandemic, hirap pa rin kami. Kasi ikaw ba naman mabubuhay ka sa once a week na pagtitinda? Kahit na ganito, nagtitiis pa rin kami. Kasi kung hindi naman kami magtinda, ano naman pambibili namin pagkain? Wala naman kami ibang hanap buhay, kundi vendor lang kami. Sa ngayon po, ma'am, maganda rin po yung kita namin ngayon sapagkat dumadami na po yung mga turista ngayon na dumarating. Sa gawa siguro ng sa rollout ng bakuna, kaya marami na po turista na dumadayo po sa Baguio. Kaya yung mga iba na pupunta dito, kung minsan, marami sila, pamilya-pamilya po ang dumarating dito sa Baguio. Kaya yun po, maganda po ang kita po natin. Napakinggan natin ang mga boses ng ating mga vendors ngayong pandemya. Kaya nga, partner, kasi simula nga nung gradually nagbukas na tayo ng borders, nakita natin yung pagdagsa ng mga turista natin dito sa Baguio City. Pero kahapon, mga car-rangers and partner, narinig ko kasi na sinabi nila na kahit papaano, we were able to attract
local tourists. Tama. Doon sa 20% na pagtaas ng mga turista. Sabi nga nila, in fact, 10% nito are local tourists. Oo, talagang tulungan din ang nangyayari ngayong pandemya. Bayanihan talaga. Okay. At talagang, di ba, bumisita din tayo dyan, bumili din tayo ng scramble nila. Talagang nadadaanan namin yung mga tinda ng ating mga vendor dyan. At sabi nga nila, halo-halong komento. Oo, Tama, partner. halo-halong komento ng ating mga vendors na minsan nahirapan sila, may mga issues, pero kinakaya pa rin nila sa araw-araw. Kaya nga, partner. Kasi isa sa mga dulog nila, sana mapagbigyan na sila for their special permit. Ayun nga nga. May special permit about kasi 'di ba nasabi mo kanina yung kapag sa kanila is doon lang sila sa area na yon. Yes. Kapag may special permit partner, pwede kasi silang lumibot, partner, within the vicinity of Burnham Oh. Park. Ngayon kasi, they have designated, scheduled designated spot where they can, sell. Pa-sell, oo. Oo, kaya medyo nakukulang nga ng kaunti, pero kesa naman sa wala at all. Kasi yung isa sa mga na-interview natin kahapon is isang ice cream vendor na sabi niya on his lean time, pupunta na lang siya sa barangay-barangay. Pero without a special permit din kasi, partner, nasisita daw sila. So, minsan, gumagawa na lang daw po ng ibang paraan. Yan. At nabanggit nga natin kanina at napanood natin kanina talaga na once a week daw iba. Yes. Paano yun, partner? Oo. Yung once a week kasi, partner, yun nga kasi by schedule siya. Pero, yung once a week kasi sana gawin daw na every other day. Kasi nung nagsimula, every other day, tas naging once a week daw. So, si nanay, sabi niya kung pwede nga, ibalik na lang yung every other day. Kasi marami pala silang vendors doon na nagsasalitan for that. Ayun lang. And yun. And pero mga car engineers, isang malaking bagay nga din also na sinabi ni Kuya na since mostly sa mga vendors pala doon ay hindi ko masasabi yung percentage kasi hindi ko alam yung exact na datos for that. But some of them were already vaccinated na. Wow! Nasa, tama ba? A4? Yes. Sila? Nice. At syempre, yung iba din na mga tendero dyan is talagang nasa A3 din. Baka may comorbidities or senior din. Kaya nga, partner. At sabi nga nila, actually, marami pwedeng space doon. Yes. Na-realize ko doon sa may skating rink. Di ba, puro table lang naman doon. Pwede sa side na kung saan nasaan dati yung mga, kapag during panagbenga, doon nilalagay yung landscape competition. Yes, pwede sila sa side. Kaya But hindi na, pwede nating i-suggest yan sa ating, at kung napapanood natin ng city government ang suggestion na to, di ba? Kaya nga. Actually, partner, sinabi din nila na thankful sila kasi yung mga iba sa mga carts doon ay ginawa nilang standard carts. Para in that case, malinis na tingnan, sila na lang bahala kung ano yung ibebenta nila. Pero syempre, depende din sa ibebenta nila. And partner, gusto ko yung suggestion mo na doon na lang sila sa gilid, kasi merong mga ibang employees na walang magpagkakainan, baka pwede tayong magbigay ng refreshment and merienda para sa kanila. Tama naman. At palibot ng skating ring, ang luwang nun. At Sobra. talagang dami nagpipiknik doon, di ba? Marami. At lahat sila mabibigyan ng wala ng schedule, di ba? Lahat sila mabibigyan ng space doon. Lalo na napansin ko, may uniform sila. Ang cute nila. Yes, cute nila. Naka-white din tulad natin. Ang cute nila pag naka-uniform sila. And syempre, gusto kong pasalamatan yung mga nakausap ko kapag partner. Maraming salamat po sa pagtangkilik. Nakikinig sila ngayon at nanunood. And yung iba, fan daw ni Cap. So, hi Cap. Yan. So, maraming salamat po. Ayan, syempre, ang dami nating natutunan ngayong araw na to. At ano ang ating insight naman? Pasadahan naman natin, mabilisan lang. Nako partner, natutuwa ako kasi sabi nga natin, it's always a new beginning for us. It's never too late for us to have a new beginning. At syempre sa akin naman, sa pagsisimula, okay lang minsan bumitaw. Minsan kasi may pag-let go. Akala nila ng lahat, apang letting go ng something is parang yun ang katapusan. Pero hindi natin namamalayan ang pagsisimula, doon na magsisimula. Kaya diba? nga, partner. And minsan kasi, pag sinabi nating end na, hindi ayaw na nating pumunta pa sa bagong beginning. So, hindi yun mga car engineers. There's always a reason for us to start again. Ngayon nga, for our quote for today, ngayon, talagang, ang quote for today natin, partner, talagang,
saktong-sakto ngayong Huwebes Simula. Oo, because partner, ang sabi po ni Jonathan Lockwood Hugh, sabi niya, celebrate endings for they precede new beginnings. Wow! Talagang saktong-sakto, no? Talagang sa lahat ng pagtatapos, sabi ko nga kanina, talagang nandoon din ang urge to start a new beginning. Kaya nga, partner. So sa mga car rangers natin dyan, remind namin sa inyo, ha, kung ano yung gusto nyong simulan. It's either a startup business, isang passion. If you're losing weight, simulan mo na kung gusto mo mag-workout, kung gusto mong yung passion mo about something, gawin mo na ngayon. Oo, huwag kang matakot. Take the risk, ika nga nila. At sabi ko nga, lagi ko sinasabi, hindi mo malalaman ang sagot kung hindi mo susubukan. Ay, talagang ngayong Huwebes Simula, kahit pagtatapusan ng linggo, ay talagang bigay todo pa rin tayo, mga ka-rangers, sa ating mga insights ngayong araw na to. At syempre, sinimulan din natin ang RNG family natin with our sponsors. Yes, nandiyan na yung Katia Liz, Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Laymonet Hotel, Labs Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, of course, Lorma Medical Center, Amyanan Balita ngayon, Mega Tower, May Manok. Wow, napakasarap dyan ng mga kanila. Lechon manok, tama. Tama, partner. At NGCP, Heinz Estate Gaming Corporation, Studio Coffee, and na of kung saan, course, Studio Coffee na kung saan napakasarap, sulit na pagkain at friendly pa ng mga staff nila. So, shout out kay Ate Eva. Good morning. Hello po. Good morning, Studio Coffee. At syempre, pakilala mo na ang ating bagong partner ng ating RNG Luzon. Simulang-simula partner. Syempre, we have Au. Dahil sa aw, wala ng aw. So, sa pau, wala ng aw. So, simula pa lang, you can take their dietary supplement and BioClone. And pag nagsisimula yung ubo nyo, agarin na natin with RoboCough and partner. And aside from that, pag nagsimula kang nag-workout at adjust yung katawan mo, we have the Pau Body Spray. Ano pa, partner? At syempre, nandiyan din na pabago-bago panahon na kailangan natin ng mga liniments, masahe para sa ating muscle pains. And nandiyan ang ating tatlong flavors, orange, floral, tama? Peppermint, partner. At ating liniment na Pau de Arco. Ayan, mga quality products ng ating Aldrich Corporation. Siyempre, dyan ang toro para sa ating mga couples na mapalalaki or mapababae pwedeng gamitin. Ayan, once again, ako ang inyong papapi ang magpapainit sa inyong umaga. Makokompleto ang umaga, kikay sa inyong kakulitan. At ito ang tambalang Sipaw na dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir.
Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po sir, madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost frost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!